So ayan guys, ang una nating gagawin ay alamin natin bakit hard starting ang ating motor. So gagawin natin, dahil hard starting siya, ang unang-una mong maiisip, dahil stock nga, is yung ating carburetor. So yung ating carburetor ang ating unang bubuksan. So bago natin buksan yung ating carburetor, tanggalin muna natin itong cover, saka natin tatanggalin yung carburetor. So tanggalin ko muna mga sir. So yung nga pala, gagamit tayo ng screw pagtanggal nito. So ito muna yung, papakita ko na lang muna yung mga kailangan natin. Screw, pwede rin yung mas maliit. Ayan. So pwede din yung flat screw. Ayan. Pwede din yung mas maliit. Ayan. So pwede din maliit. So tsaka 8, yan, 8 mm nakalagay para sa pagtanggal natin ng carburetor. At panlinis, brush o yung toothbrush pwede rin. So sisimulan na natin mga sir. Tatanggalin ko muna. So ayan mga sir, tatanggalin ko muna yung hose na galing sa tangke papunta sa carburetor para hindi maputol. Ayan. So pag naalis na natin yung hose papunta doon ay meron tayong screw dito na lock ng ating air cleaner. So ito papakita ko. So ito mga sir, ayan, ito. Tapos tanggalin natin itong dalawang bolt, at tanggalin din natin yung cable na galing doon. Ito lang naman matatanggal dito mga sir. So tanggalin ko muna. So ito mga sir ay natanggal na natin yung kanyang carb. So badya kasi ito kaya maliit lang. So yan, ipapakita ko sa inyo kung bakit hard starting ito, at bubuksan natin itong carburetor. So ito mga sir, tanggalin muna natin yung, unscrew muna natin itong dalawang screw dito. Ayan. So may matatapon at matatapon talaga yan kasi may laman pa itong carburetor natin. Ayan. So alisin pa natin itong isa. Ayan. Phillips screw ang pag-alis natin dito mga boss. So ayan. So sa mga eksperto bibigay natin sa mga nangangailangan nito. Ayan. Hard starting, bakit? Ito, papaliwanag ko sa inyo mga sir. Minsan, ilagay muna natin dito. Para hindi matapon. Ayan. So, minsan kasi mga boss, mga sir, madam. Ayan. So, ito yung kinalalagyan ng pin, na yung humuhugot dito, sa taas. Ayan. Ito naman yung sa hangin. Ayan. So, dito din lang, pumapasok yung gas natin. Ayan. Pagka nahuhugot yung ano niya, dito pumapasok yung gas. So yun. So ito, minsan pag hard starting, dito, may bumabara din dito. Ayan. So hangin din ang pumapasok dyan. Minsan, nalulunod din siya ng gasolina. May pumapasok din yan dyan ng gasolina. Pero dito din lang siya pumapasok. Pag nabarahan din yan, mahirap din mapaandar. Pag nabarahan din to, mas mahirap din paandarin kasi walang pumapasok na gasolina. Pag nabarahan din ito, tatanggalin muna natin. Tanggalin ko muna mga boss. So yan, may jet yan, tinatawag jettings, itong malit na to. Yan, kung mapapansin natin, ito ay may itim dyan sa dulo. So parang goma yan, yan yung sumasara
dito sa butas na to. Ayan. Kapag tinutulak ng gasolina ito, ang tawag dito is floater. Ayan. Kaya floater kasi pagka andito yung gasolina, tumutulak siyang ganyan pataas. So pag tumutulak na ganyan, itinutulak niya yung dito sa loob, nasasaraduhan, kaya konti yung pumapasok na gasolina galing dito sa ating house o sa tangke natin. So kapag napupuno yan, sumasara ito, pasukan ng gas. So halimbawa ito, nabarahan, paandar ka ng paandar. Minsan, kapag napaandar mo siya ng madali, siyempre may karga. Napaandar mo siya, pag tumakbo ka ng 1 kilometro, mamamatay. Tapos kapag nagpahinga, sabi, pag nagpahinga o lumamig, nagkarga na pala, aandar ulit. Tapos, pag lumayo, yan naman, 1 kilometro na naman, o kaya mas kulang-kulang kasi hindi siya nagkarga ng mabuti. Mamamatay ulit. So, ano bang problema niya? Minsan, sabihin natin, kuryente, CDI, yun nga, galing sa kuryente, CDI, susian, o yung ignition key. Pero, ang una-una nating i-check, yung gas natin. Tapos, maintenance din natin itong ating carburetor o carburador. So ito nga, kapag ito, chine-check natin itong lahat. Itong mga butas, may baraba, tapos yung nasa ilalim nito. So kukunin ko lang mga sir. So ibabalik muna natin ito kasi okay naman. Ayan. So ilalagay ko muna mga sir. Ayan. So madali lang ito. Ilagay. Reverse sequence lang mga sir. Ayan, so free lang din kung may katanungan kayo, tanong nyo lang dyan sa comment section at sasagutin natin at pagka nakita natin, ako mismo ang sasagot dyan mga sir. So punta tayo dito. Ayan. Kung mapapansin natin, parang nag-iba. Minsan kasi nai-stack ito. So kung may lalagyan tayo, pwede nating ilipat. So kuha muna ako ng lalagyan at sasalin ko muna para makita. So ito mga sir, para makita ninyo kung bakit isa din ito. Ayan, so mapapansin natin, ayan, may dumi sa loob. Ayan, hard starting din yan kasi hindi eksakto yung gas na pumapasok, kundi may bumabara din na dumi. So saan ang gagaling yan? Alikabok din yan mga sir. So ito kasi hindi gaanong nagagamit kasi nga nag-pandemic. So ito, na-stock lang, ilan araw lang nagagamit, isa sa 1 linggo, ganun lang. So, yan. So, mapapansin din natin mga sir, yan. Meron siyang tubig. Ayan, isa din yon. May tubig. So, ang ginagawa din ng iba, kapag hard starting na ganyan, tinatanggal lang yung sa dito, drain screw, para lumabas. Pero, pwede rin, na ganun, kung wala kayong pangbaklas nitong carburetor, yun muna ang unang solusyon natin. Para madala ninyo o kaya matesting nyo muna. Pero mas maganda na advice ko is maintenance lang mga sir. Ayan so may tubig na rin yan. So baka pati yung tangke. So pag yan sabi natin yung ating tangke pinapasok ng tubig. Minsan pinapasok din talaga ng tubig pag yung maulan. Pero bakit kahit wala namang ulan yung maaraw bakit may tubig pa rin sa loob? Yun bang pinagagasan natin? Minsan mga boss yung naarawan yung ating tangke, nagmo-moist din yan. Yun din ang isang dahilan. Kapag naarawan yung ating tangke, sabi natin sumisingaw, nagmo-moist din yan sa loob mga sir. Kaya yun yung nagiging tubig dyan sa loob ng tangke at pumapasok dito sa ating carburetor. So ayan, kung mapapansin natin, yan, halos madumi na. So linisin muna natin mga sir at tingnan natin kung okay na. Yan. So, linis muna. So, yan. So, linisan na din natin yung kanyang body. Ayan. Para naman magmukhang malinis. Hindi lang magmukha, kundi malinis din natin. Ayan. Kung may compressor, panghangin, mas mabuti. Mas mainam. Ayan. So, linisan muna natin. Yan. Tapos kailangan natin ng pamunan. So, dapat malinis na malinis, mga sir. So, punasan ko lang itong gilid-gilid niya. Yan. Tapos ay itong ano yung ating susunod. Yan.
na hindi madumihan. Ayan. So, pag okay na yan, at nabugahan nyo na rin yan, nalinis nyo, ayan, maintenance nyo na, sulit-sulitin nyo na kasi nabuksan nyo na. Ayan. So, ibabalik na natin. So, pinakita ko lang sa inyo kung paano magkalas din ito. Ayan, at paano magbalik. Ayan. Ilagay muna natin. Yung pagkalas nung nandun sa loob, madali lang naman yun mga sir. Pag napagbaliktad nyo naman yan, hindi naman yan papasok. At hindi maitotornilyo yan. So, ganun lang. Napakadali lang ang paglinis ng carb. Ayan. So, pagkakabit natin ito, itatry na natin kung madali lang bang mapaandar na. Kasi kanina nahihirapan kahit na bobombahan natin namamatay. So yun nga yung problema natin kanina. So hintayin ko muna itong nasa loob, sa labas niya. Kasi talagang madumi na. Kakaya naman dun sa may-ari. Matanggal natin yung kanyang mga dumi-dumi. Yan. So ang problema lang nito is may tubig. So yan. At madumi. So yun lamang ang kanyang sakit. So pagkatapos nyan ay babalik na natin. So ibabalik ko muna doon. So ang paglagay nito mga sir, yan. So baka mapagbaliktad natin ito. Kanyang, ayan, may dalawang goma yan. So dapat yung walang goma ang tatakip dyan. Tapos yung may goma naman ang sasalpak dito. Ayan. So pag ganyan. Ayan. So ilalagay ko muna dahil wala tayong tagahawak. Ilalagay ko muna mga sir. So ayan. At isam natin konti. Ayan. Mas lang natin. Ayan. So ilalagay na natin mga sir. So yung paglagay is pag ganyan. Ayan. So make sure na malinis para hindi sisingaw. Ayan. So ganyan yung pagkakalagay. Tapos ganyan. Pero mas maganda lagay nyo na kagad ito para hindi na kayo mahirapan. So ang paglagay nito may guide din mga sir. Ayan. Kung mapapansin nyo ito may bukol. Ayan. So para saan yan? Guide yan mga sir. So ito yung pinaka-guide nya. Bakit ano ito? Itong tapyas na to. Dito naman sa screw na to. So kapag may screw ganito, ang katapat niya is ito. So pag tinapat mo dito, magwa-wild yan. Papasok naman kaya lang, hindi mo na siya mahuhugot o kaya bumabalik kasi may spring yan dito. Dapat play lang yan. So subukan natin para ayan, baliktad yan. Ayan, papasok naman siya. Oh, may sasara mo din. Pero mapapansin mo yun, oh. Ayan. Naka-wild na yan kasi ayun, makikita mo hindi talaga tumama doon sa tamang guide. So alisin natin. So ayan, ganyan. So dapat ang guide niya is pa ganyan. Ayan. So ayan, oh, swak. Swak yan, didiretso yan, oh. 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 So, diba? Ang lambot, pumasok, ayan, oh. Oh. Kita mo na. Diretso na siya at meron na siya doon sa loob. Ganun lang yung pagkalagay mga sir. So ilalagay ko muna at titestingin na natin. Ayan. Kapag nahihirapan kayong magbalik mga sir, ang uunahin nyo is dito sa gilid dito sa may ito, air cleaner. Kasi goma naman yan eh. Ayan, mahirapan. Ayan. Pagka nilagay nyo na, ayan, pwesto nyo lang. Tapos, sunod nyo na ito. Kanyang pinaka washer. Ayan. So dapat, itong may goma is harap dito sa intake manifold na to. Ayan. Ganyan. Saka natin ilalagay ang tornilyo o bolt. Ayan, dalawa yan. Ilagay din natin sa kabila. At thread natin. Ayan. So, ipitan na natin. Ayan. Pero habang binabalik natin, dapat ilagay na natin yung hose para makargahan ng gas. Ayan. Huwag natin kalilimutan. So, ayan. So, pag nagpitan na natin, ipitan na din natin itong
ating lock ng air cleaner. So, huwag din natin kakalimutan para hindi pasukin ulit ng mga dumi, mga likabok. Ayan. Ayan. Hindi makikita. Ayan. Ito mga sir. So, ayan. Ganyan lang ang pagbaklas at pagbalik ng card natin. So, subukan natin kung hard starting pa rin. So, yun ko muna. Yun. At try natin yung under nya. Ayan o. O diba? Ayos na. So, isang sipa lang mga sir. Kaya napandar na natin yung ating motor. So, kanina, medyo mahirap siya pandarin. Kasi nga, may tubig, may dumi. So, ayan. So, hindi pa umaandar to ha. Ano, so, isang tadyak lang. Ayan. So, kung malinis talaga yung carb nito, madali lang pandarin. So, ayan. So, kung nabigyan kita ng konting kalaman, sana pakiclick naman yung subscribe button at isang malaking tulong na yan sa aking YouTube channel. So, pakiclick na rin yung tiny bell para updated lagi sa susunod din nating mga video. So, yun lamang po sa araw na ito at mag-ingat tayo and God bless.